Tuturo ako sa inyo kung paano maglagay ng sound effects sa video gamit ang CapCut. Okay, punta tayo doon sa CapCut na. Yan. Ngayon, may mga video na ako dyan na maglagay tayo ng video. Yan. Ito. Kanina ko lang to na video. Ito, limbawa to, on ko. What's up mga idol? Sisimba kami ngayon. Kaya magbawas ng kasalanan. Yan. Yan, lagyan natin ng sound effect yan. Kagaya nito. Punta tayo dito. Yan, tapos dito kasi may naano na dito na-download na ako ng mga sound effect. Ito. Yan. Ay, mga kaya ayan Sana all. Yan, ilagay natin yan, ilagay natin yan. Yan, yung sound effect na yan, ilagay natin yan. Ayan, umpisa natin sa ayan, Sana all. di ba? Araw ng pagsisimba. Yan, ganun lang kadali maglagay ng ng sound effects sa video. Tapos kung gusto mo na napaiksi nito, ayan, ganito rin, iyan mo nito. Ayan, ganun mo lang. Tapos yan, ganun, simple lang. Madali lang to. Okay. Paki-subscribe naman yung hindi pa naka-subscribe. Para updated kayo sa mga videos ko. Bago lang ako tutorial ngayon lang. Pero baka pwede subscribe naman nyo ako. Maraming salamat.